Ipinakilala nitong Miyerkules ng oposisyong koalisyon na Isang Bayan ang kanilang unang 7 kandidato para sa Senado na susuporta sa tambalang Vice President Leni Robredo at Senator Francis Pangilinan. Sa virtual press conference ng Isang Bayan, inendorso ni Attorney Howard Calleja ang Leni Kiko tandem kasama sina former Ifugao Representative Teddy Bagilat, Senator Leila De Lima, Free Legal Assistance Group Chairperson Shell Jokno, Senator Risa Hontiveros, Lawyer Alex Lacson, Federation of Free Workers President Sonny Matula, at former Senator Antonio Trillanes IV. I can safely say that we have 7 senators endorsed by Isang Bayan, Senator Sonny Trillanes, Risa Hontiveros, Teddy Bagilat, Sonny Matula, Alex Lacson, sino pa ho yung dalawa natin? Sino ba yung 7? Leila De Lima, of course. Sorry, Senator Leila, and one more. Ayon pa kay Calleja, maaaring madagdagan ng mga nasabing kandidato na susuportahan ng Isang Bayan sa darating na January 28, ang araw kung kailan nakatakdang opisyal na i-endorso ng koalisyon ang kanilang mga kandidato. Samantala, inihayag ng BBM Sara Unity sa kanilang ginanap na Metro Manila Virtual Caravan ang 6 nilang pambato. Sila ay sina former Senator Jinggoy Estrada, Senator Sherwin Gatchalian, former Defense Secretary Gibot Teodoro, former Palace spokesperson Harry Roque, former Public Works Secretary Mark Villar, at former Quezon City Mayor Herbert Bautista. Kabilang din sa kanilang listahan, sina Representative Rodante Marcoleta, Attorney Larry Gadon, Representative Loren Legarda, at Senator Migs Zubiri. Angelica Cara, CLTV News.